Magandang umaga sa inyong lahat. Madam Vidya, ang guru nyo sa pagbasa. Ikalimang aralin na tayo ngayon. Pero bago yan, meron akong gustong sabihin sa inyo. Sa mga kasambahay na hindi marunong bumasa, pwede kayong magpaalam sa inyong mga amo. Na manood kayo ng aking video upang matuto kayong bumasa. Kasi yung mga amo naman yun yan, mababait. Pero kailangan, gagawin nyo ng maayos ang inyong trabaho para masaya naman sila. At pag natuto na kayong bumasa, makatutulong din kayo sa inyong mga amo para turuan yung pagbasa ang kanilang mga anak. Yung mga inaalagaan nyo, matuturuan nyo, hindi ba? Hindi ba? Okay. O sige, bago tayo magsimula sa ating aralin. Mag-exercise muna tayo. Oh, ngayon ipagpatuloy na natin ang ating pag-aaral. Kahapon pinag-aralan natin ang patinig na a. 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 Sabi ko sa inyo, mag-isip kayo ng mga salita na nagsisimula sa tunog na a. Gaya halimbawa ng ano? Magbigay ka nga. Asin. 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 a Ang ay a, ah, a. Ah. Ano pa? Magbigay ka pa isa. Abokado. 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 Ano pa? Abaniko. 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 Ano pa? Oh, Marami ba kayong naisip? Kayo? Okay. Basta tatandaan nyo lang. Tapos, pinasulat ko kayo ng titik A. Nagsanay ba kayo sa bahay magsulat ng titik A? Nagsanay ba kayo? Opo. -o. o, habang sinusulat nyo, sinasabi nyo, A. Ah, A. Ah, A. Ah, A. Ah, tapos si A, may malaking titik si A. Ganito isinusulat si A. Ang malaking titik na A. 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 O, ngayon. Ang ituturo ko naman sa inyo ngayon ay ang patinig na E. E, nasa E na tayo ngayon. Basta huwag niyong kakalimutan si A. Kay E na tayo ngayon. E. Ano nga tunog yun? E. E. Kung halimbawa, hindi niyo maalala ang tunog na ito. Meron akong halimbawa sa inyo. Ito. Eto ang aking halimbawa. Kilala nyo ba tong hayop na to? Ganyan? Ang nguso pa ganyan? Ano itong hayop na to? Elepante. Elepante. Anong tunog na simula ng salitang elepante? E. E. E sabi ko nga sa iyo, E, eh, mahiyain. E, eh, elepante. E, eh, elepante. O, oh, meron pa akong ibang larawan dito na ang simula ng tunog ay E. Eh. E, eh, halimbawa, eto. Ano ba ito? Lumili pa dito sa itaas. Eto ay eroplano. Eroplano. Ang tunog, e. Eroplano. Ang simula ng eroplano, ang tunog ay e. Eto pa. Meron pa dito yung isang halimbawa. Makikita natin ito sa ating electric fan, yung umiikot. E L C. E L C. Ang tunog na simula E. E L C. Oh, e L C. ito pa isang halimbawa. O. Oh. E s E eh, kis E eh, kis Ang simula uli ay E eh. Ngayon para sa inyong takdang aralin Pasusulatin ko kayo ng titik E eh. E eh, Makikita nyo yung hinusulat natin ngayon. Pinag-aralan na natin yan sa ating araling tatlo. Yung pagsasanay sa pagsulat upang maging maganda ang ating sulat para hindi tayo pati madaling mapagod. Kailangan sanayin natin na sanayin. Yung mga pagsasanay doon, sampu yun. Sanayin yung mabuti. Magsanay kayo. Nasa tatlong aralin yun, ha? sanayin nyo lahat yun may mga iba-ibang korte kagaya nito ito, pinag-aralan natin sa pagsasanay natin ng pagsulat ito, oh. diretsyong maliit oh. tapos, kinorba natin papunta sa taas pababa, pataas pero habang sinusulat ninyo babanggitin nyo ang tunog sasabihin nyo eh di ba Pinag-aralan na natin yung ganyan. Ang papano magsulat ng pakorba-korba. O, e, e. E, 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 e. Ngayon, sa dalawang papel uli Harap at likod pupunuin na puro e. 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 Habang sinusulat, e. Punuin ang papel. Harap at likod sa dalawang papel. Tapos, si e may malaki din titik. Kagaya ni A, si A, may malaki din titik na A. Si E, meron din. Ganito naman sinusulat si E. Yung malaking E, derecho lang muna. Derecho, yan. Di ba pinag-aralan natin pagsulat yan sa pagsasanay? Derecho. Tapos, derecho din uli. Manamaliit. O. O. Yan si E. Ulitin ko, oh, o. Diretso. Papunta sa kanan, e. So, sabi nyo, e. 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 Oh, o, diretso uli. E. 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 Yan ang inyong takdang aralin. At, mag-iisip dang kayo uli ng mga salitang nagsisimula sa e. Mag-isip kayo, ano kaya ang mga nagsisimula sa e? Practice. Sana mag Sanay. Magsanay sa bahay. Magsanay. Magtanong-tanong sa nanay. Eh. Eh. Ang simula. O. Oh, maliwanag na ba ang assignment? Maliwanag na ba? O. Oh, kung maliwanag na, huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel. Bye!